mic natin, ano? Sino po ang natutuwa na meron tayo katuruan patungkol po sa allocation and even sa ating monitoring? Now, dagdag ko natin ito. Ang ating pong monitoring, hindi yan para pahirapan tayo. Ulitin ko ito, hindi yan para pahirapan tayo. Ang monitoring, yan po ay para ma-diagnose natin kung anong sakit ng simbahan. Anong sakit ng mga network, ano ba talagang sakit ng ating mga cell groups. Dahil kapag hindi natin po na-monitor yan, mga kapatid, okay? Ang mangyayari sa atin, tumatrabaho tayo na parang parang nakikipag-boxing sa hangin. Ayun yan? Because you don't have an accurate and defined and specific instructions, evaluations, and even ang tinatawag mong allocation. That's why it's very important na dapat skillful tayo. Amen po ba tayo doon? Sa lahat ng mga disciples na nandito, maybe wala ka pang cell, pero naririnig mo yung ganitong kasing advanced na katuruan, ito ay para sa future learning mo. So that on 2018, kapag ikaw ay nagkaroon po ng tinatawag na atmosphere of anticipation, may mangyayari sa buhay mo. Everybody say amen to that. Sino po naniniwala na may mangyayari mabuti sa bawat isa sa atin? Amen? Now, let me just go back to Jedi. Number one, Jedi will develop your cell skills. Uulitin ko lang po ito. Jedi will develop your cell skills. Gagaling ka sa pag-cell group. Yung itinuro po ni Pastor Cha patungkol po sa tinatawag nating allocation, cell yan. Yung po tinatawag nating monitoring, para sa cell group na naman yan. Amen? Kaya sabihin mo sa katabi mo, kailangan meron kang kinabibilangan na cell. Sige, sabihin mo sa katabi mo, kailangan may kinabibilangan ka na cell. Pangalawa, kailangan may pinangungunahan kang cell. Amen? Dapat kung leader ka, may dinidisciple ka. Amen? Kailangan, kapag ikaw ay may dinidisciple, tao yan. Amen? Very important po yan. So, the first thing is, madidevelop yung tinatawag nating cell skills. Gagaling tayo sa pag-cell group. Every disciple will engage into the cell-like process. Alam niyo po kung bakit buwan kanina pinauulit-ulit ko dahil mga bagong mga terminology ito sa inyo. Tama po ba? Cell-like process. Everybody say cell-like process. Ay mga nandito sa kanan, cell-like process. Ay, tutulungan nito. Sabihin mo, cell-like process. So, pangalawa, ano po, it will increase your retention rate, ano po, using the new consolidation game plan. Okay? Now, ano po yung sabihin nito? Pag nag-harvest tayo sa Jedi, malinaw po ito ha, magkakaroon kayong mataas na porsyento ng pagpapanatili. Mataas na porsyento ng pagpapanatili. Are you there? So, that's number 2. Number 3, it will strengthen the power of mobilization in the church. Jedi will strengthen the power of mobilization in the church. In other words, gagaling ang pastor, ang 12, ang 144, at lahat ng disipulo, gagaling tayong lahat sa pag-mobilize. Alam niyo ba, ano bang difference ng mobilization at ng tinatawag natin motivation? Sige, may alam ng motivation. Yung motivation, mga kapatid, pumunta tayo sa training natin sa umagang ito. Amen? Nag-announce ka? Alam niyo po ba, maganda ang training na ito. Sa training na ito, magiging Jedi ka. Motivation ang tawag doon. Are there? Pero mas iba kapag mobilization. Alam mo yung mobilization? Yung nag-motivate ka, tapos, tinanong mo yung disciple mo, may pamasahe ka ba papunta sa training natin? Okay? Wala po eh. Kaya yun yung problema ko eh. O sige, ganito gawin natin. Meron lang paninda dito na yema. Di ba? Benta natin to. Yung kinita dito, yun ang pamasahe mo.
Okay, wala rin po akong panglabo offering. Okay, ganito gawin natin. Huwag ka munang magmimerienda bukas, okay? Tapos, hindi kasi ang papayagan ni nanay. Imagine pag umaga ng Sabado, doon kami naglilinis ng bahay. So, hindi ang papayagan ni tatay at ni nanay. O sige, ganito gawin natin. Sasamahan kita kay nanay at ka, tatay. Malakas naman ako doon eh. Tsaka meron kaming pansit malapok na sobra sa bahay. Dadalhin natin kay nanay at tatay yan. Sasabihin natin sa kanila na sa Sabado ng umaga, magpupunta tayo sa training. Ang tawag doon, mobilization. Are you there? Sa Jedi, hindi na puro motivation. Dapat mobilization. Now, one more time. Everyone say, mobilization. Alam niyo, doon natatalo yung maraming nag-chidwell. Doon sa word ng mobilization. Basta, totoo yan. Diyan natatalo yung maraming simbahan. Yung may conquest ka, tapos walang dumarating. May training para sa Jedi, walang nagte-training. You know why? Because you don't know how to mobilize. Sa Jedi, strengthen natin yung tinatawag na the power of mobilization. Okay? The power of mobilization. And then fourthly, uulitin ko lang po ito mga kapatid, magpo-focus tayo sa family. Okay? Paulit-ulit ko sinasabi to dahil kailangan po natin yan. And this afternoon, I know alas 12 na, hanggang alas 3 lang naman tayo dito. Tama mo alas 3? 4 ko na? Okay, sige. Joke lang po. Today, I want to present to you. Marami na po akong gusto ituro, pero ibibigay ko na lang po ito kay Pastor Jim, dahil anyway, pwede niya po turuan lahat ng mga pastor, dahil ito yung may naintindihan naman po nila dahil sanay na tayo sa Conquest. But I want to go directly right now to the plot of our Jedi Training 2018. Everybody say Jedi Training 2018. Nandiyan na ba yung ating nandiyan na ba yung ating plot? Pastor Jam? Ayos na ba? Palabas na ba yan? Yan. Tignan natin kung meron pong mailalabas si Pastor Jam sa likod. At tignan natin yan. The Jedi Training 2018, okay? Ito po yung updated version na amin pong ibibigay. Pero pwede nyo gamitin yung mga messages dahil kompleto na yung mensahe nito. Doon sa aking first grade, naggaling din po kay Bishop Oriel yun. Yung fully engaged in Jesus' mission, born in the ministry 1 and 2, the life of a Jedi, lahat po ng mga mensahe na yan, the trait of a true Jedi, lahat po ng mga mensahe na yan, they're available. Lahat po ng mga pang-church, yung para sa ating I Love My Family Sunday, may dalawang set po tayo ng mga messages na ito po yung nagawa na because Bishop Oriel and I, kami po ay gumawa na rin po ng mga mensahe. Now, this is the Jedi Training 2018. Tingnan po natin ito, okay? Pastor Jam, ano sa tingin mo? Konti na lang? O, sige. Okay. Pwede ba tanongin mo muna ang katabi mo, nag-i-enjoy ka ba? Tanongin mo siya, may future ba tayo? Yan. Okay, malapit na yan. Now, i-break down po namin ang inyong Jedi ng 5 components o limang mga gawain. The first one is plan. The second is prepare. The third is execute. And the fourth, 4 lang po pala, is preserve. Everybody say plan, prepare, execute, preserve. Minsan pa po. Plan, prepare, execute, and preserve. Okay. Habang tayo po ay naghihintay dito sa ating pong multimedia, Brother JD, pwede bang ilabas mo lahat ng ating mga plot? We printed plots for the pastors. If you're a pastor, pwede po ba tumayo lahat ng ating mga pastor? Pwede ba tumayo po lahat ng ating mga pastor? Yan. Amen. Yung mga boys doon, nagpaplano magpastor. Amen? Praise God. Bigyan po natin sila ng mga plot. Medyo maliit lang po yung ating mga letra dyan. But we will give you the exact, yung ating, soft copy natin, Pakibigyan po natin sila.
Amen. Kumusta dyan, Pastor Jam? Malapit na? Ayun. Ang liit naman pala, no? Nakaka-bless. Ayun, no? Sige, dahil hindi nakikita, okay lang po yan, ano? Ayun naman pala, may lalabas ng mga konti, ano po? Ipapakita ko muna sa inyo yung kabuuan, okay? We apologize dito sa talaga pong mukha siyang marami pag tinignan mo, pero ang dali-daling gawin. Ulitin ko, mukha siyang marami, pero ang dali-daling gawin. Amen? Sino naniniwala na sandali lang to? Actually, ito po aamin ako sa inyo. Mas madali siya sa 90 Days of Challenge. Kasi more of harvesting of preservation and self-opening. Yung 90 Days of Challenge, more of vision of promotion yon. Yung attender magiging member, self-member, yung self-member magiging self-leader, ino-promote, tapos nag-build ka ng lifestyle doon. Devotion, offering, attendance, yung mga yun, di ba? Yun ang mahirap. Pero kung ikaw ay nag-90 Days of Challenge na, at ikaw ay nagkaroon na ng Conquest experience, itong ganitong klaseng Conquest, madali po. So, i-read out ko. We plan, we prepare, we execute, okay? And then we preserve. Okay, ulitin natin. Plan, prepare, execute, and preserve. Formula yan, nagbinigay po ni Bishop po yan. Lahat ng conquest may planning. Planning is creation. When you plan with your privilege wealth, you create something out of nothing. Kapag walang plano ang isang bagay, hindi yan, wala kang aabutin sa dulo niyan. Nang ang ating Panginoong Jesucristo, ibinigay niya yung buhay sa krus ng Kalbaryo. Yun na yung ending. Pero nung sa Genesis pa, alam na ng Panginoon na ibibigay niya yung buhay niya para sa atin. In other words, planning is needed. Na wala naman po nagpaplano na hindi nag-prepare. So our preparation is broken down into two parts. Ang tawag dyan, the physical, ano po, sige, the physical preparation, nandito sa banda, ano po, and then meron tayong spiritual preparation na nandito naman po siya. Ayan. Physical preparation and spiritual preparation. Alright? Now, ang ating pong physical at saka spiritual preparation ay gaganapin sa 1, 2, 3, 4, 5 weeks ang ating pong gawain dyan. About 5 weeks. 1 week of planning, 5 weeks of preparation. Are you there? Sa loob ng preparation, meron tayong mga trainings. Nandyan yung ating prayer and fasting. Nandyan yung preparation for invitation. Yung help, bless, serve, and show kindness. Makikita natin yan dito sa bandang baba. Are you there? And then meron tayong tinatawag na execution part. Okay? Yung execution part natin ito po, yan yung ating I love my family Sunday. Nandiyan pa po ba kayo? Okay, I know it's kind of hard for you to understand lahat ng mga ito, pero uulitin ko, mukhang marami, pero madaling gawin. Okay? Ulitin ko yun. Ayaw kong isipin niyo ba, ang hirap niya na. Hindi siya mahirap. Sa isip lang ang hirap. Okay? Alright. Execution part, yun po yung ating tinatawag na I love my family Sunday. Mamaya i-explain ko mabuti yung ating execution part kung paano tatakbo yan. And then meron siyang preservation part. Okay? Ang preservation part natin dito po, nandiyan yung ministry involvement ng lahat ng na-born again, mag-join sila sa people ministry at yung sa church ministry. Are you there? Pagkatapos doon, magkakaroon siya ng pre-encounter hanggang magkakaroon ng encounter. Now, if you're going to execute this after February, magiging life training na po yan. Are you there? Ang tawag doon, life class. Sakto pa rin po yung 4 na linggo na yan dahil ang pre-encounter sa life class
ay 4 na linggo. And then encounter yon, and then sa life class natin, more likely about 5 lessons, yung ating tinatawag na post-encounter, nasa buong life class yon. Are you there? Ano yung life class na yan? Yan yung bagong Pepsol. Amen? Yan ang bagong Pepsol. Yung ating mga Pepsol materials, ano po yung Pep natin, yan po ay magiging life class na after February. I believe some of our pastors nasa process of learning na tayo ng mga manuals, ano? February 16, mark your dates. February 16, magkakaroon po tayo ng equippers training sa PICC with Pastora Cher Baliano, Bishop Oriel. Itutulong nila ang life class at yung ating po School of Leaders. That is February 16. Importante yan, mga kapatid, okay? Kasi magta-transition na ang buong Pilipinas from the Pepsol to life class. Now, napakita ko sa inyo yung overview, okay? That was the overview. Plan, prepare, execute, and preserve. Now, may 3 stages ang conquest nito. Yung tinatawag nating belonging stage, believing stage, and becoming stage. Everybody say belonging, believing, and becoming. Now, explain ko po sa inyo ito. For some of you na hindi nyo pa master ito. Pero sa 90 Days of Challenge, nabanggit na po namin ito. Ang dati nating gawain, ano po, magbibilin po na dapat ang isang VIP, maniniwala mo na kay Lord, bago siya mapipilong sa atin. Tama? Tama ba? Magtanggapin mo muna si Lord Jesus as your Lord and Savior bago ka mabibilong sa church. Yun yung dati nating gawain. At kapag nabilong siya sa church, mag-become disciple siya. Tama po? Yan yung dati nating method. Now, the new method is like this. Hindi na ngayon believing, belonging, and becoming. Ngayon, ganito na siya. Belonging, believing, and becoming. One more time. Sabay-sabay na sabihin. Belonging, believing, becoming. In other words, sa Jedi, bago pa man magbilib kay Lord ang VIP mo, nabilong na siya sa'yo. Because of help, bless, serve, and show kindness. Come on. Totoo po ba na mahirap huminti ang isang taong kinaibigan mo? Meron na po ba kayong kinaibigan yung lahat binigyan mo ng ulam, pinamasahe mo, no? Nung nandun tayo sa school, tinuruan mo sinutor mo siya, lahat ginawa mo sa kanya. Ngayon, na-invite mo sa church. Nag-attend sa church yan, pero hindi nag-visit yan. Kapag yan nag-attend ng church, automatic, yung nag-invite sa kanya, kapag nagkaroon kayo ng verbal agreement, to continue the consolidation process dahil na-help, bless, serve, and show kindness yan before the consolidation, yan ay magpapatuloy. Are you there? Ilan dito yung mga naka-invite kayo, nag-attend, tuwag-tuwa ka, next week ayaw na. Mamit na tayo lahat. Ako, ganyan ako dati eh. Yung, for example, nakilala ko sa Chowking, i-invite mo sa church, bibigyan pa nga ng calling card yun eh. The power of the calling card, di ba? A-attend naman yan. Pero hindi mo na mapapabalik yan. Pinagbigyan ka lang. You know why? Kasi wala ka nung belonging stage. Gusto mo, magpilit siya, but never belong to you. That's why he will never become a disciple. Malinaw po ba tayo doon? Now, puntahan natin yung planning stage. Let's go to our planning stage. Dito sa planning stage natin, ano po, just like the 90 Days of Challenge, ang gagawin lang natin dyan, ita-download muna natin siya una sa primary 12. So right now, nandiyan yung mga primary 12, okay?
Pastor Jim, narinig na po nila. Pero kayo mismo, ilalahad nyo sa kanila, ituturo nyo muna sa planning stage, una sa private swell. Malinaw po ba yun? Hindi muna sa buong church yan. Sa private swell muna yan. After that, ano po, pag nailahad na natin sa private swell yan, na-download na natin sa private swell yan, okay, magkakaroon tayo ng patuloy na survey. Everybody say the word survey. Sino dito yung nakapag-survey kayo? Mga pastors, nag-survey kayo ng 90 Days of Challenge? How many potential cell leaders? How many, ano ba yung mga question natin? How many cell leaders who will complete their 12? Dapat sige, survey mo na yan. How many cell leaders who will build their 144? Yun yung mga basic survey questions natin. Bakit tayo nagsisurvey? Tanungin niyo ako, bakit? You know, for example, meron tayong church of 200 people membership. At yung 100 potential cell leaders. Alam mo na yung 100 potential cell leaders yun. Anong gagawin mo? Or maybe 50 ang potential cell leaders mo. Doon sa 200 na yon. Anong gagawin mo para malamnan mo yung 50? 50 times 12, how much is that? 600. Tama po ba? Kailangan kapag nag-invite ka sa I Love My Family Sunday sa Harvest event, makakakuha ka ng solid na 600. So, dodoblihin mo ngayon yan. Tama? Dodoblihin mo yan. Kasi usually, kapag nag-target ka ng 600, ang darating 300 lang. So, dodoblihin mo yan. Gagawin natin 1,200. Malinaw po ba? So, 1,200, paano ka mag-i-invite ng 1,200? Okay, kung meron kang 200 na katao sa simbahan, dapat yung 200 na yon mag-invite ng tig-aanim. Tama? 200 times 6 equals 1,200. So, ang gagawin natin dyan, ano po, mag-i-invite ang 200 sa first harvest event ng 600, sa second harvest event, 600. Are you there? Now, ito yung tanong. Ilan ang target dapat ng bawat isa? Okay? Ang target ng bawat isa per harvest event, kailangan 10. Kasi kung nagta-target kang 6, tatlo lang pala, 5 lang po ang target ng bawat isa. Ano yung bakit? Kasi kung nagta-target tayo 600 na katao sa isang harvest event, nakakasunod po ba kayo? Ulitin ko, Pastor. Kung nagta-target ka ng 600 na katao sa isang harvest event week, sa isang linggo, na meron kang 200 na tao, kailangan mo ng tig-tatlo. So, magta-target ang 200 ng tao ng tig-5 para ang maabot tig-tatlo. Pag nagkaroon ng tig-tatlo sa 200, ilan yun? 600. Sa second harvest event, another 600. Okay. Sa dulo, meron kang 1,200 supposed to be na darating, kaya lang, kalahati lang ang dumating. So, ano yung kalahati ng 1 to? 600. Okay. Malalamnan mo ba ng tig-12 yung 50 na potential leaders? Pwede. Bakit? Dahil nag-survey ka. Malinaw mo ba tayo dyan? Some of you, you know already this. Yung survey natin yan. Napaka-importante po nito. Now, not only na magsasurvey tayo, dito rin po sa first week, magkakaroon na tayo ng goal setting and targeting. Sa first week of planning, magbibigay na si Pastor Ike ng mga forms. Okay? Bawat disciple sa 12, mabibigyan sila ng isang form. Ang form na yon, may dalawa siyang harvest event. Week 1, harvest event. Week 2 o week 3, harvest event. Okay? Remember, sa 4 na linggo ng harvest event, 2 lang. Okay? 2 lang for high retention, believe me.
Subukan yung apakin yan. Kamukha lang ng retention rate namin dati. Alam nyo, nung ginawa namin dalawa lang, nakapokus kami sa mga city lessons namin, yung aming consolidation topic lessons, naka 85.7% kami. So learn from our mistakes. Okay? Yung mistake namin dati, hindi namin pinagtuunan yung preservation o yung pagpapanatili. Masaya kami yung maraming dumarating linggo-linggo. Pero yung pagpapanatili, hindi naman mababawasan yan eh. Pastor Jim, hindi mababawasan yung kung 2 linggo lang ang ano ninyo, yung inyong preservation, yung winning nyo. Basta tama ang number of targets, darating at darating yung mga tao. Are you there? Okay. So, yan ay gagawin sa planning stage at targeting stage. Ano po? That is week 1. So, malinaw po ba tayo sa week 1? Dito sa week 1 na ito, kailangan sa Sunday service, meron na kayong mga teasers. Okay? Meron na tayong mga teasers about the Jedi. Kami po, nagano pa, kinuha namin yung concept ng Star Wars. Okay? Huwag yung isiping kulto yun. Yung mga naiinggit sila na magsasabing kulto yun. Pero yun po, ganito yun. Si Dark, anong pangalan kasi nung yung mga nakaputi? Anong pangalan kasi nung yun? Yung mga kalaban? Sith. Stormtroopers. Meron kaming isang stormtrooper na talagang ninalabanan niya yung mga naka-Jedi, yung mga Jesus disciple. Cell group yun eh. Sa dulo ng istorya, yung stormtrooper na nakikipaglaban, nagsisi. O parang ganyan yun, no? Nagsisi yan. At nung nagsisi siya, ganyan po ang itsura ng aming mga video, ano po. Yan, parang ganyan lang po sila, no? Nagsisi kung ano-anong pinagagawa ng Diyos namin. Sabihin ko kayo, mas magandang gagawin nyo, ano po? Ay, wala pa na tayo nakikita masyado, no? Yun, espada, may espada. Yun, may ilaw. Yun. Sige, wag mo na pakita, sister. Okay na yan. Ibibigin na lang po namin yung mga files sa inyo. Okay? Now, listen. Naglagay kami ng mga istorya na yung mga stormtroopers pwede palang maging Jesus disciple. Yung mga ganun pang klaseng mga konsepto. Okay? Pero ipinaliwanag ko naman sa buong simbahan na hindi tayo nakukulto. Okay? Ito ay konsepto. Pwede nyo gamitin yung Jedi ni Star Wars, pwede rin hindi. Kung meron pong matitisod sa church nyo, na bakit ginagamit natin yung Star Wars, hindi na gamitin. Basta yung Jedi, Jesus disciples yun. Kaya lang kami, ginamit namin yun, mas nakakonect po kasi mga tao namin. Mas naiintindihan ng mga kabataan na dapat kilos Jedi ako. Dati akong stormtrooper, masama yung buhay ko. Ngayon, set leader na ako, I am a Jedi. Something like that, ano po? Now, week 2, are you there? So, week 2, on a Sunday service, that is January 14, magkakaroon tayo ng grand launching ng Jedi training. Now, sa loob ng cell celebration, for example, Pastor Dave, dito sa mismong church mo, on a Sunday service, ilo-launch yung Jedi training. Everybody say, Jedi training. Bakit ilo-launch ang Jedi training? Sa 90 Days of Challenge, ilo-launch yan doon sa mga bandang gitna, di ba? Dito, ang ino-launch natin dito, yung buong simbahan, dadaan sa intentional training to become a set leader. Are you there? Okay. So, magkakaroon tayo ng wow factors again, ano po? Sa ating pong Jedi training, grand launching, doon meron na naman dramatization dyan. Meron tayong mga audio-video presentation na ipapalitaw na today, we are going to launch the Jedi training. All the Jesus disciples in the church, we will train you to conquer. Dapat meron siyang ganyan. And then, ano po, yung ating mga messages, kung makikita ninyo, dito meron tayong atmos of anticipation, you can use that, ano? Yung aking tinuro kanina, or you can use the,
fully engaged in Jesus' mission. Meron din naman tayo sa second week, yung progressive anticipation. After mo nag-anticipate, what's your next move? Okay? Meron kang next move. Or you can use the Born in the Ministry Part 1. Alright? Mga pastor, nandiyan po ba kayo? Amen. Tapos meron tayo dito, may go, get, and build tayo. Yan yung message ni Bishop about, let's go, let's get, and let us build. Right? And then pwede natin itugtong dito yung Born in the Ministry. Now, kapag ating pong na-launch na ang Jedi training sa week 2, are you there? Pupunta na tayo sa week 3, at ito isa sa mga pinaka-importanting bahagi ng ating Jedi training. Are you there? Okay, tingnan natin. Dito, mag-uumpisa na po yung tinatawag natin mag-uumpisa na po yung mga trainings natin. Ayan. Kung makikita ninyo, on a Saturday, meron tayong training ng 1:00 ng hapon hanggang 6:00 ng hapon. More likely, about 5 hours of intensive training about cell group. Oo. Sino dito yung handa na mag-training patungkol sa cell group? Amen. Parang hindi. Wala nang anticipation. Sino dito ang handa ng mag-cell training? Okay. So, dapat lahat, walang absent, ano? Dapat lahat present dito po, ano? Ano ang mga gagawin natin? Jedi Cell Leaders Training yan. Yung mga sinabi ko kanina, yung mga sistema. Uulitin ko po yung mga trainings na ating po pwedeng gawin, ano? Yung ating mga trainings dito ay yung penetrating cells, stages of cells, kinds of cells, core principles of cells. Ano ba ang normal cell leader? Importance of cell, how to open cells, practical ways in growing your cells, at yung structure of cells, yung 2 eyes natin. Kailangan yan ay pinag-aaralan doon sa ating week 3 ng first week ng ating pong Jedi training. Are you still there? Now, dyan sa ating Jedi training na yan, on a Saturday, dyan na rin po natin ilo-launch yung help, bless, serve, and show kindness. Kung papansin ninyo, hinighlight namin yan. Everybody say the word highlight. Alam niyo bakit hinighlight natin yung help, bless, serve, and show kindness? Kasi para sa akin, yan ang skill na dapat masterin natin sa unang bahagi ng Jedi. Okay? Ulitin ko. Tingnan niyo po ako. Look at me. Mga boys. May mga bisita tayo ng ipag-training, oh. Yung mga ibon. Sandali lang po. Okay. Ang number 1 skill na dapat natin ayusin ay yung help, bless, serve, and show kindness. Bakit, mga kapatid? Kasi nakita ko, kapag hindi natin in-emphasize yan sa early stage ng Jedi, mahihirapan tayo sa dulo, sa harvest. So mga pastor, okay ba kayo dito? Ito yung focus natin. Lahat ng mga target, Pastor Ike, yung lahat ng tinarget ninyo, di ba may form yan? I am a Jedi. Harvest event 1, first week, 5 yun. No? Harvest event week 2, 5 na naman week 3, 5 na naman yun. Dapat yung targets na yun, i-check natin isa-isa. Kung ini-help, bless, serve, and show kindness. Now, listen, kapag ito ang nakuha nyo, mataas ang percentage ng retention nyo. Akala kasi natin, ang pampataas ng retention, yun lang consolidation game plan. No! Ang pampataas ng retention, yung helping, blessing, serving, and showing kindness. Malinaw po ba tayo? So, ilo-launch natin yan. Anong week yan? Week 3. Everybody say week 3. Okay. Pag mas maliit na grupo po, yung mga primary 12, mas maintindihan nyo ito dahil bibigyan namin kayo ng plan. Okay. Now, pagdating po ng week 4, okay? Pagdating ng week 4, magkakaroon tayo ng tinatawag na evangelism training
Okay? Magkakaroon tayo ng how to share your personal testimony training and how to invite training ng Friday ng hapon. On a Friday afternoon. Okay? So, week 4. Kasi mga ano yan, mga 3 oras lang yan. Between 6 p.m. or maybe 5:30 hanggang 8:30 yan. That is January 27 or February 2, I may say. Tapos, on a Saturday, meron na naman tayo ng training ng 1 to 6 p.m. Yun naman yung ating new consolidation, game plan, at monitoring. Okay. Masaya po ba kayong meron tayong gagawin? Kapag wala naman tayong ginagawa, gawin na natin to. Amen? At least ito, pag ginawa natin, may resultang maganda. Amen! Yeah! Hallelujah! Okay? Let's move on. Okay. Now, pagdating ng week 5, okay, habang nag-help, bless, serve, and show kindness, habang yung Friday at Saturday may training tayo sa week 4, pagdating ng week 5, mga kapatid, yun yung tinatawag natin Jedi on fire. Everyone say, Jedi on fire. Ang Jedi on fire, yan yung ating pong week of fire na gaganapin. Sa Lunes, meron tayong cleansing. Pagdating ng Wednesday, may healing night. Pagdating ng Thursday, magkakaroon tayo ng anointing night. Nandiyan pa po ba kayo? And then dito sa ating mga week na ito, ano po, magkakaroon na tayo ng monitoring ng ating targets. On that same week din po, on week 5, magkakaroon tayo ng 5 days of prayer and fasting. Ayan po yan. 5 days of prayer and fasting. Kaya ba natin mag-fasting? Ang ginagawa po namin sa fasting, alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng umaga. Para yung namin, yung week of fire, between Monday and Saturday, yung pong hapon, hindi na kami kumakain. Nananalangin tayo. Pinapaangat natin yung spiritual atmosphere ng simbahan. Dapat yung atmosphere of war ang ma-achieve natin during the Jedi on fire. Now, pagdating po ng ating week, ng ating week 6, yan na po yung ating execution week o yung ating Jedi Conquest, okay? Now, pansinin niyo ito. Meron tayong before, during, and after. Everyone say, before, during, and after. Ang before, during, and after, yan po yung gawain ng isang cell leader. Pastor Rai, tingnan mo yung yung form mo. Merong before, meron tayong during at after. In other words, dapat may responsibility. Alam mo ang responsibility mo bilang primary 12 at cell leader between Wednesday to Sunday morning. That is before. Now, dapat alam mo ang responsibility mo during. Sunday service start hanggang matapos ang Sunday service. That is during. And then, alam mo ang responsibility mo after. From the Sunday service after lunch hanggang Wednesday bago ang consolidation period. Are you there? Andiyan pa po ba kayo? Sabihin mo sa katabi mo, naiintindihan mo pa ba? Kaya pa ba? Amen? Sige, okay lang ang mainit. Mas mainit sa impyerno. Okay? Mas masarap ito. Amen? At least hindi kayo inaantok. Okay, so tuloy natin. Ano ang ginagawa sa before? Everybody say before. Ang lahat ng cell leaders, pag sinabing before, that is your time of targeting and time of allocation. Doon natin i-allocate lahat ng ating targets. Kung meron kang 5 target sa first harvest event, yung 5 ba na yun, lahat ba yun lalaki? Kung lalaki ako. Are you there? Kapag may babae dyan, dapat alam ko kung kanino ko i-allocate o i-deploy. So kanina, itinuro po ni Pastor Jam yung mga social status, demographic, meron tayong age bracket,
o yung po tinatawag natin relational, relational allocation. Okay? So, very important na masterin po natin yan. So, Pastor Jim, kailangan balikan natin po yung allocation na yan. Nandiyan naman po yung mga PowerPoints natin. And then during. Everybody say during. During the harvest event, ano ang gawain ng isang set leader? Okay? Ang gawain ng isang set leader at VIP, nag-invite pala, hindi VIP, ay dapat from chair to altar, hanggang yung altar to one-on-one, gagawin yan during. Everybody say chair to altar. Naalala niyo yung chair to altar? And then from altar to one-on-one. Yan yung scope of work ng mga nag-Jedi during the Sunday service. One more time. From chair to altar, from altar to one-on-one. That's good. Basta nakukuha ng ating mga pastor, masaya na ako. Yung mga nasa likod, kumusta dyan? Okay. Now, meron naman tayong tinatawag na after, okay? Ang after, ano po? Yun yung ating City 2, yun yung ating 72-hour visit, ano po? Tapos meron din tayong City 3 hanggang ma-deploy yan sa cell group. That is after. So, lahat tayo dapat master natin yung before, during, and after. Malinaw po ba tayo doon? Now, kung mapapansin nyo, may nakasulat dyan na first week attempt, second week attempt, third week attempt, and fourth week attempt. Ang gusto sabihin po ng attempt na yan, meron kang sa first week, pwede kang mag-open ng cell, pwede kang mag-complete ng 12, mag-build ng 144. Sa second week, third week, hanggang fourth week, pwede mong gawin ang mga bagay na ito. Amen. Now, bibilisan ko na po. Medyo umaalis ng iba. Pwede bang bigyan nyo lang ako ng 5 minutes? Tapusin ko na ito. Amen? 5 minutes and 1 hour. Okay. Pansinin ito. Meron lang tayong dalawang harvest event dito. Ito yung una. That is our first harvest event. Pagdating ng second week, ito yung ating pong welcoming new family members. Ang gusto sabihin yan, hindi kayo mag-harvest dyan. Ulitin ko, mga pastor, hindi tayo mag-harvest sa second week. Magre-retain tayo ng second timers. One more time. Is that right? Hindi tayo mag-harvest. Ang focus, i-retain yung second timer. Magbo-boodle fight tayo. Okay? Kamukha nung ginagawa namin, magbo-boodle fight kami. No, meron kaming mga iba't ibang klaseng gimmick para yung mga second timers mawe-welcome natin sila for the second time. Now, listen, Pastor Jim, ito naman. Merong mga nag-attempt no first week na mag-attend, pero hindi sila nakapunta, welcome pa rin sila sa second week. Okay. Pero again, hindi tayo nakapokus na mag-win sa second week. Ang focus ng winning sa first week, that is our first harvest event. Ang focus ng second week, mag-retain ng mga second timers. Kung may dumating na first timer doon, that's fine. Sama natin sa boodle fight at i-CT2 na yun, CT1 na yun. Consolidation topic 1. Okay. Pagdating ng week 3, okay, ito yun. Yun naman po yung ating second harvest event. Sa second harvest event natin po, yan, nakapokus na naman tayo dyan. Kung nung first harvest event, 600, dito sa second harvest event, another 600 na naman yan. Okay? Now, dito sa second harvest event, patatakbuhin mo yan, yung ating consolidation game plan, yung CT1 hanggang CT10, hanggang dulo yan. Okay? 5 linggo yan. Now, tingnan niyo po ako. Doon sa C1, C2, C3, C4, C5 natin dati, nagkakabuhol-buhol yung ating lessons. Tama? Dito, ganito ang gagawin natin. Lahat ng mga na-win ng first harvest event, isi-CT1 yan before, after the service.
Pagdating ng next week, before the service na, ang CP3. Okay? Di ba yung CP2 weekdays yun? CP3 linggo yun? Lagi ang before the service yung mga nasa Harvest Week 1. Lahat naman ang nawin sa Harvest Week 3 o yung second harvest event natin, okay, CP1 yan after the service. Next week, CP3 after the service na naman. Another week, CP5 after the service na naman. Bakit? Para yung ating pong pagko-consolidate naka-define before and after. So, malinaw po ba yun? Alam niyo mga kapatid, pag nagawa niyan, may tatama natin yung ating consolidation. Kaya naka-85.7% kami at patuloy po namin minamaster ito. Kasi nakita natin, yung mga set leader natuturete. Sino din yung mga set leader na natuturete kapag marami yan ang kinoconsolidate? Wala nang relationship building na nangyayari. Nagiging panibagong Bible study na lang na consolidation, /cell group, /bonding, barkadahan. Pero wala na yung PIC, personal, intentional consolidation. Now, ito yung patatakbuhin natin consolidation game plan. Okay? Yung starting up a new life. Kasi ang maganda dito, sa third week, yung four greatest lessons at greatest meetings natin, nandoon po yung ating cell group at devotion. So, maita-download natin on the third week, yun yung sixth lesson, pang-anim, pang-lima, pang-anim na lesson, yung ating mga tao, mga VIP, sila po ay madi-deploy natin sa cell. Let me finish up. Okay. Pag tumakbo na yan, yung ating pong mga VIPs, naka 1-2 tayo, lahat ng 1,200 na yan, between 600 to 1,200, dadalhin natin sila sa isang tinatawag na Ministry Involvement Sunday. Okay? I-open natin ang music team sa mga marunong kumawit. I-open natin yung ushering ministry. Lahat ng ministry sa church, Marshall, i-open natin yan. Usually, mga VIP, gusto nila mag-serve sa church. Pero, hindi natin sila agad mag-engage. Hindi naman sila agad aawit. Tulad po sa amin kagabi, nagkaroon kami ng ministry fair orientation. So, kagabi, lahat ng mga nag-sign up natin sa church. Hanggang doon sa overflow, meron po kami, ano? Alam nyo, sa dulo ng ating challenge, ang challenge ko, pumasok sila sa training. That is our pre-encounter. So last night, lahat nag-sign up ng pre-encounter. Kaya sa linggo niyan, sa grand pre-encounter, alam ko na meron kami grand pre-encounter delegates. Bakit? Kasi patigo ang ministry there. Are you there? Para pumasok sila sa pre-encounter, which is the preparation for the leadership development program ng isang PIP. And then, patapos na po. March 18, March 25, April 1, ito po tatlong linggo na ito, dyan tayo magkakaroon ng Grand Pre-Encounter. Pagdating ng April 13, okay, 14 and 15, magkakaroon tayo ng encounter. Para pag-una natin ng Panginoon. Praise God. Amen. You know what? I know gutom ka na. Tingnan mo ang katabi mo mukha ng gutom yan. Amen? Pero pwedeng pakanyayahan mo ng music team dito. Because I want to release anointing in this place this afternoon.